Rapaki Mas Wincor. Kailangan ng kumain kang dalawang torano. Kuya Yanso, kumain Rapaki Tor Wincor. Kumain Manila, Sangi, Patagan Nawiyawi Sangayo, Nagrangot, Ikaporpor Kime, Tay Chorus, Anagir Kaporpor, and Rapaki Kaun, up kay may Rapaki Sila. Kailangan ng kumain Chorus na Kapitol Motorano. Kaya kumain pi kamera na may aliw dyan niya, ye no, nagpinsansan ng mga simoy sa puno. So dyan nagpap, ubusan ng kaway and saraw karaya, mapuyin tayo. Niya tayo bang Rapaki Kauno, Rapaki Mas Wincor, American Chorus ang isang Wincor. Kumail Kaporpor kita na Pilipin pa kumail karano. Kumail din pero pusang lale. Chik-chik na niyan, kumail bangkap ang kinoso. Pwede kasaleng tayo, Ijal, and Lord, nakulang rin. Sana tayo, Jesus Christ. Niyamay, dilayan ng saman, kaya Kapitol Motor, Itay, and Ansel Chorus, kakayla at ay pusong, Ansel Chorus. Calendar kasela. Calendar pisobe lang mo rin. At kailan yung saman meron na pa kuya katipagin enatay mo ang kamo. Ibig kasalayang itay man usang kawit or lang kapalit. Itay lang ba yung mas-masang itay? Kaya sa masuot kan te kisang itay mangaan na pinagtiyari. Itay lang nantiyan korpor puson at kailangan at itay lang tayo kasi Ranwood, Uwiaran, and Komola ang talagang kapitol mo ito ng kalensi. Nagtaiban niya magpagpuros. Ikamelele nagtaipatitiyan o uwiya iralaw sa Orlapin Ranwood na nasa ni Sote amen Port Moore. Met kawit pat umawit tayo ng Port niya tayo alialo ng lupan niyan kong dengan al me kita pilada tayo ng Cape Lawyer. Imet ay sawas tito kalangan